Kasi ko yung mga beans ko ni day. Kasi bonshir day. Magtabako ang lasa day. Tsak! Galami ang... It's me again and welcome back sa ating YouTube channel, Marzon Zero Live! So yan, so for today's video everyone, as you can see, wak pa ko iligo. Actually, dala ko sa kwarto na kaday kay Juan. No, kusog kay Juan sa mua karon, then syempre December na ba ya, so tugnaw dahil labi na ko kay kagakos, di ba yung ganun. So may kagakos na bang tanan? Diba? So kita mga single, naman tayo mga kagakos dahil, no? So murang way laming iligo, bayot, way laming iligo kay kusog ang uwan, so natol sab nga bugnaw na gani ang panahon, kusog po dyan ang uwan, so wadyo lang miligo dahil. So for today's video everyone, ang atong topic is syempre lamig man magpainit baga. So actually namahaw na mi dahil, so tima namig pamahaw, kakatapos lang yun. Yung mga na to, namin nabiling nga luto gaway sa uwa. Yung mga to, kanang nanumduman ako, si Mother Rose, kinam siya gihatag sa mga seasoning something para pang fried rice. Oo. So kani siya, yung gihatag, si Pan Chow Dai, chika. Lakas maka-choking dahil yung ganun. Sa lami daw ko ni siya gamiton. So actually, karon pa ko kakwanani, karon pa ko kay taga-bukid beta day. Layo ra kayo ang merkado sa mua, so wala mi kakwano ginani. Mag-fried rice mi diri sa una or karon bisag karon lang gani mag-fried rice mi. Kuanday kanang magisa lang mi, then magpalit lang mi gulay, kami mismo mo chop-chop sa gulay, gano'n niya, karne, gano'n. So pareho ra gyapon. So kani siya is nanatanan na siya vegetables, talabot siya meat, ganon. So, di na nimo kinahanglan pang ano, kani buo lang daw nimo siya sa imong gigisa nga luto, then okay na daw ang tanan, nanapo daw lasa. So, pwede na siya kaunon. So, garan. So, try na to, dahil kung sa'y result, ani. Actually, dagan siya gihatag, ani, si Mother Rose. So, thank you so much to Mother Rose Manyanita and sa imong family. Shout out, no, yung mga ganan. So, try na to, dahil kilami kayo dyan ipainit. Karon dahil itugnaw kadyo. So, at least man lang natin makaon-kaon ba for today's video, ganon. So, magmukbang tayo dahil mag-fried rice stuff for today's video. Yung mga ganun with the use of best. Okay? Yung mga na everyone, magluto pa ko. So, wala. Thank you so much, Madam, no? Or Mother Rose, thank you so much for this. So, i-try na to kung unsay resulta nila. So, bye-bye na everyone! So natima na atong pagluto guys, inatoon na siya pagluto, so sayon ra kayo, dali ra kastanan siya guys, so makaon na. So muna na yung result ba yun. So lami kasi nagkinaki siya mga green something, more sibuyas siguro na gitagod dito kang down sibuyas din. Diba? Kasumot po siya kayo day. Glibog lang ko kayo na. Yung marag bonchir day, sa maniway? Sa maniway, Diyos niyo. Kasi kayo yung mga beans ko ni day. Kasi bonshir na eh. Magtabako ang lasa. Kalami ang sabi, waton, may pati kayo natin sa tuwa. Napon siya mga medyo mais, gana yellow corn. So, kompleto na gud siya dahil seasoning. Kompleto na kayo siya sa pang kwanday sa mga vegetables. Kaya sinalatanan ng mga carrots na gagbag, gitagod ba. So, di rin mo kailangan pang magtagod ng mga vegetables if ever magluto ka ginani or fried rice cake. Kani siya, solid na dahil nanatanan. Project choking dahil ganun. So, ayan. Try na to, dahil. So, white char dahil. Lamin din siya.
Kasi kung anong yung lasa ba, kanang nang sakto lang. Ganun, hindi siya kayo parat, hindi po kayo siya tabang. Ganun, kasi sakto lang dito dahil. Kasi lamig siya dahil. Ganun ka magkailit. Kamual ng buang. Lamig ka magkailit, pag-unday. Kaya ano sila, pag ano daw, pagbugnaw daw lamig. Lasa na maghapon mainit o mabugnaw, pareho naghapon dahil. So lamig kayo siya dahil. So kung naman kami doon ng merkado dahil, pangitaat ninyo nato dahil. Sulit na kayo yung pamahaw ba yun? So kaya ganira yung kanon dahil. Diet, di ba? Pero lamig kayo siya. Super sarap. Demagol, kanay pixel ba ya? So, sobrang kaulit ba? Yung hadlok ilugan dito. Tukan ba yung demagol? So, hana lang, di ba? Di magulo ba yung day? Ikaon na ba yun? Ganun. Kung may mapainit, so instead of magkakos-gakos kasi mong uyap dahil ang ngaon, tabayap na yung mga ganun. Inom sa kudaya, wait lang. Di ba? Pugnaw pa sa relasyon ninyong nakachati ba yun? Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako So pa! So gwapa ka na! Continuous kaon dahil eh. Mika tarong mga panahon na. Actually, namahaw naman good niya actually niya. Kani siya sobrang mangguni dito sa kaldero niya. Pag kita na ko, ano pa may nabinlot, pamunti ko, fried rice kaya na ako. Naman to, dagan ko tindahan dahil kay na may tindahan namang silingan, tapos ubos, dagan ko rin kapit kong mantika, kaya nahurot ang mantika dahil gisa kong buwad niya na bayot gisuwa na mo niya. Mutuwa na may mantika, nga kinahan, nagmantika dahil gisahan ni mo, charis. So mga to nga, lumupad na bayot isang ting one day, way pandungay, dagan na yun, tutalo may tayo ligo. So maybe, unya, maligo ko, ay di ba dyan may tabang adlaw nga, di ko maligo, kaya marag init dyan kislawas dahil. So muna nga, maligo ko niya, maybe unya mga 5. Alas 5 sa hapon. So karong orasa is 9 na. So 9:30 mo siguro ron, no? Marag feel na ko, 9:30 na. So karon pa bago ay mga bago ng matagod. Mga kuan garo yung mata, mga 8:40 ganun. Kay bugnaw ganyang panahon, lamig mong katug, no? Parang sa damo ko na lang jug ka na uyab ba. Sabang imong damo ko bitaw sweet kayo mo. Pero pag mata nimo naginusara dahil gihapon ka. Udto na di ay bayot kaligo na. Sa mga tama, may lamang iligo, Zay. Kaya lagi ning katugnaw, kastanan sa panahon, no? Nataligsik pa dyan sa mga uwan dyan ay as in uwan na dyan. Dyan nataligsik man po, yung uwan naman karon. So, ano, i-continue lang na itong mga pangkuhan ba, mga pang-report sa kinabuhi ba yun. So, ano, nga kung to, hindi mo sigaw-yaw dahil kay mabugnaw, Diyos niya. Tumahang lang. Pagdakot ko kung mukhaan ko, kung ilang babudako. Pero, guwapa. Wow! Mga anta, everyone. So, shoutout na diha sa tanan nung gusto kong shoutout. So, Ronel Rosales, mag-gusto siyang premium, magpa-shoutout pa ako, Zay. So, shoutout to you. Gapo, ginahinampak na yun. Yang atis, barkada na po na ako, silingan na sa namang dirian. Yung tatalan mo akin, no? So, shoutout sa iyo. Sa tanan diha, shoutout. So, lami, bitaw kayo siya dahil, di jud ka makamukon. As in, naman gabi mga merkado or mga tabog merkado, pangitato ninyo daw. Panchaw ba to? Basta, ano siya. Nga, pangitaan ninyo dahil. Try dahil. I-try ninyo. Kailan po, kaya ako rin nagkangkaon ba niya. Mingon-ingon ko rin, alam niya. Basta mingon mo na, bot-bot. Kasi syempre, gibidyo ba ya. Di pa lang, may lasa or say lasa, di ba, charot. So, mga nga, i-try sa ninyo para makaibaw mo kung sa kalami, bayat, anak, sa pampamilya dahil. So, solid na. At least mo na, mag-snack-snack mo baga. Bisa ginani, nami, yung kayo sa dahil. Solid, yung bayat. Nami, Lami ka tayo. Lami kastanan. Ang iyang kalami sama sa iyang pag-ingon nga ikaw ra akong gusto. Pero lahi ang guyab di ikaw. Charot lang. Ako'y susudugog maday kayo. Sakit sa ulo. Himan-himan. Biyaan raghapo ka. Yung effort na kay kaniya ba? Pero mas na-appreciate niya ang effort sa uban kaysa sa imong ha. Taba, be. Nandiyo mga mang beans tayo. Mga muncher of the day dahil. Gusto nyo marimar. Pero di mag-uol ba yun? Lamig dito sa acting. So, nagbalik dito ko yung lamig dahil sa lamig dito sa kayo dahil. Dito ka mag-uol dahil. Tomorrow to everyone ngayon po kayo kinukumpitan ako yung klima kung kakamdra ba yun. So ayan, dapat na everyone, mula na itong video karon.
Salita ako sa inyo nga. Di sa batay uyab. Kaya na ito magmalipayon. Di sa batay uyab. Magmupon yapon. Pero mga di mo uyab, pero magmupon yapon kaniya. Saba be! Ikaw orang mahigugman niya, yawa. Tumama tayo everyone, babay na no. Gishare na ako sa inyo. Kung saan pagluto ang fried rice, chika bells. Kung ingato ang gamit. So lamit day kayo day siya day. So karon pasab ko nakatilawan niyo day. Ever since. Kay nagabukid bagid mi day. O tanon ra na diri sa mga bayot. So ami alam magani mga nanay day. So na day nga. At least atong na try di ba? Alamig gid sa bayot. So bye-bye.